Welcome back to QRepubliC. Today is June 2nd, 2021, Wednesday. Our news highlights for today: US inflation is transitory but could become more persistent, says ex-Fed official Dudley. The recent spike in US inflation is likely transitory for now, but it could become more persistent in the coming years as more people return to work, said former New York Fed President William Dudley. The latest spike in inflation was driven by factors that will resolve over time, such as disruptions in supply chains and a comparison against lower numbers last year as the economy was badly hit by the pandemic. The Fed had previously indicated that it's willing to let inflation run above the 2% target for some time before raising rates. In other news, stock futures are little changed after muted start to June. During regular trading on Tuesday, the Dow gained 47 points or 0.14% after rising more than 300 points at one point. The S&P broke a 3-day win streak to close down just 2 points. The Nasdaq Composite was the relative underperforming, shedding 0.09% for its second negative session in 3. Inflation fears and the ways in which the Federal Reserve might respond have weighed on sentiment recently, although the major averages are still hovering around all-time highs. Markets remain strong. Economic growth is robust, monetary conditions remain extremely easy, and consumers are flush with cash from stimulus as virus cases fall and the economy reopens, according to Cornerstone Wealth. In other news, European markets muted, tracking global market sentiment. The Pan-European Stock 600 hovered 0.1% above the flat line in early trade after initially climbing 0.4% at the start of the session. Airline and cruise operator companies saw their stocks jump as COVID cases in the United States continued to decline. Investors in the US and Europe are looking ahead to key US jobs data later this week and upcoming meetings of the Fed and the European Central Bank. Shares in Asia Pacific were mixed in Wednesday trade, with official data showing higher than expected growth in Australia's economy for the first quarter. In other news, index ends flat on sustained selling pressure. Para po ito sa ating PSEi for our performance yesterday. Local market inched down as selling pressures dominated trading in the end. This comes as the NCR Plus is placed under GCQ with restrictions, while more areas in the country are placed under MECQ due to COVID-19 risk, according to PhilStocks. Malacanang's consideration of the Bayanihan 3 bill as non-urgent also weigh on market sentiment. Dito naman po sa chart natin sa ating PSEi, napakaganda po ng move na ginawa po natin today. So nagkaroon po tayo ng 3.23% increase or gain or 214 points po dito sa ating market. And then meron din po tayong magandang net foreign buying today, 1.82 billion. If we are going to check our net foreign indicator, today is yung 4th consecutive trading day natin na merong support coming from our foreign investors. Nasabi rin po natin kahapon na healthy pullback lang naman po yung ginawa ng ating market dahil kahit papano hindi po tayo drastic na bumaba sa kanya and we are still trading above the moving average 9. So kung makikita po natin itong ating consolidation, ito yung parang binasa natin kahapon na hindi ganun ka-drastic yung pagbaba ng ating market. Although nagkakaroon tayo ng low, pero napapaangat pa rin po natin siya dito sa ating 6,600. And itong ating consolidation,
for 3 trading days. Makikita rin po natin yan sa mga stocks na nire-review po natin, and then ngayon po sumabay din po sila sa breakout ng ating market. So maganda yung ginawa ng ating market ngayon. Aside from pinagtibay po itong 6,600, ngayon po is meron na tayong strong support dito banda sa ating 6,700. So tingnan po natin itong ating PSEi sa ating weekly time frame para mas makita po natin yung kanyang big picture. So ito na po yan, naka-breakout po tayo dito sa ating 6,700, and then pwede po nating maasahan na meron tayong madadaanan ditong strong resistance at 6,800. So by tomorrow, pwede po natin yan ma-reach yung 6,800, and the day after tomorrow, pwede tayong mag-pullback sa kanya. Or either by tomorrow, pwede na tayong mag-pullback sa kanya. Pero it's okay dahil nandito pa rin po tayo sa 6,700, and we are now reaching itong 7,000 peso po natin. So there's a good chance nasa 70 to 80% po nating marireach yan dahil nakabalik na nga po yung ating momentum, and then nagiging consistent na rin po yung ating mga foreign investors. So base po sa news natin ngayon, ang tumatamlay naman pong market is yung ating mga European markets, pati na rin po yung ating US market. So naka-flat po sila or muted or wala masyadong paggalaw after naman po yan ng kanilang 4 months na sunod-sunod na pagtaas. So probably yung mga investors naman natin ay lumilipat dito sa ating mga Asian markets. So base rin sa news natin, gumaganda na yung economy ng Australia, bumalik sila sa kanilang pre-pandemic, and then ngayon nakita naman natin dito sa ating PSEi na tumataas naman ngayon yung ating chart. So possible na lumilipat naman yung ating mga investors dito sa ating mga Asian markets kasi nga po 4 months straight na pong tumataas yung ating European and US market. So very positive po yung pagtingin natin dito sa ating PSEi. So kung may hawak ka pong stocks ngayon sa ating PSEi or kung plano nyo pa lang pong bumili, it's still okay. Meron pa rin po tayong pagtaas dito na inaasahan sa kanya 7,000. Maximum siguro dito banda sa ating 7,300. So sa may mga hawak pong shares, especially sa may pinakamababang area, hold nyo lang po yan. Maganda pa po yung tinitingnan nating paggalaw by this week, possible until next week. So yan po yung ating mga babantayan. At ang mga stocks na re-review naman po natin for today, these are Manila Mining, AC Energy, Dito CME, Merimart, Mega World, Apollo Global, PureGold, Globe Telecom, Chelsea, at para po sa ating mga cryptocurrencies, DOGE, ADA, and Ethereum. Sa mga bago pong nanonood ng video na ito, I'm inviting you to please subscribe on this channel para maging updated po kayo sa mga bagong videos na nilalabas po natin, particularly sa mga news at insights na binibigay po natin sa ating mga stocks. Like and share this video as well para mapagbigay insights din po tayo sa iba. And also, before we proceed, I would just like to acknowledge and say thank you to the following people. Thank you, Ruel Taneo. Mukhang makabawi na talaga tayo sa ating market. Maganda mga news natin currently, pati na rin yung ating momentum. Good luck po sa atin and ingat po tayo dyan sa Riyadh. Thank you, Ayan from France. More power po sa'yo. Hello, Adma Bullish. Great choice po ang pag-hold sa ating mga stocks. Magiging maganda pa po ang takbo ng ating PSEi. Hello, Edna Aquino. Narinig po ang tinig natin at tuloy-tuloy pa rin po yung magandang momentum ng ating PSEi. Maraming salamat po. Hello, Hilroy. Panalo lahat ng alaga natin. Congrats po and more gains to come. Maraming salamat po, sir. And thank you, Ed Miguel, Rene Sio, Ronald Galenzoga, Nilo J. De Guzman, Wilson Ong, Maribel Igne, Homer Nang, Ronnie Q, and Eller Fontamillas. At ganun din po sa lahat po ng nanonood ng video natin today. Maraming salamat po sa inyong oras. Have a nice day and keep safe po palagi. Manila Mining closely at 0.013
And same closing price po tayo kahapon. And nandito na nga po yung initial na weakness na inaabangan natin dito kay Manila Mining dahil nagkaroon na po siya ng low na 0.012. So kung titingnan po natin itong chart ni Manila Mining, beginning po noong April 26th, 2021, hindi na po tayo nag-breakdown dyan sa level 13, and then ngayon pong araw na to is nag-breakdown na po tayo dyan. Pero nakabalik naman tayo, kaya lang may initial sign tayo na itong level 13 is not strong enough. So after po yan ng ating mataas na net volume na more on selling volume kahapon, nasundan pa po tayo ng pag-breakdown today, and then wala pa rin masyadong reaction yung ating market. Mababa pa rin yung ating volume. So meron tayong initial confirmation na weak po itong ating level 13. Balikan lang po natin ulit itong si Manila Mining sa kanyang 12-month time frame. Dito sa 12-month time frame, ito po yung binabantayan natin sa kanya na for the past several years, hindi pa po tayo ulit nakaka-trade above level 13, and then ngayon nga po is nag-breakdown tayo dyan sa level 13. Pero kung titingnan naman natin itong chart, meron naman tayong support dito sa level 12. Siya yung support natin noong 2014. Kaya lang, we can still speculate na mahina talaga yung momentum ni Manila Mining, kasi dapat kung malakas yung momentum niya, hindi na ulit tayo bababa pa or magko-cross down dito sa level 13 kahit meron po tayong tinitingnan ditong strong support na level 12. So unfortunately, medyo magiging weak yung speculation natin dito kay Manila Mining. So kung titingin po tayo ng strong support niya, probably pwede po tayo makakita dito ng strong support around 0.011. Siya po yung ating naging support noong or resistance noong 2016. Kumbaga marami tayong meeting point dito ng ating selling and buying selling in the past years, 2015 hanggang 2017. So more on bounce play po yung pwede nating ma-speculate ngayon kay Manila Mining. So ingat po tayo sa pagkuha ng shares dito sa level 13, and probably by tomorrow pwede ulit tayo magkaroon ng low na level 12. So kapag nagkaroon tayo ng low na level 12, kung bounce play po yung hanap natin, pwede tayong kumuha ng shares doon, then benta tayo dito sa level 13. Pero kailangan nyo pa rin mag-ingat kasi yung number of trades natin is ilan lang, 87. So paunahan po yan sa pagbili, pati na rin po sa pagbenta kung sakali. Pero kapag po titingin kayo ng strong support, dito tayong kukuha sa may level ng 0.011. So check nyo po maigi yung magiging options natin for Manila Mining. AC Energy close today at 7.42. Meron po tayong continuation ng pagtaas niya from yesterday. Meron po tayong additional gain na 1.50%. And dito po sa chart natin, medyo hindi po kagandahan yung naging candlestick natin today, dahil nakikita po natin na upon reaching itong 7.52 or yung ating naging high today na 7.55, marami na pong nagpa-profit taking. So na-compress tayo pababa. So nagkaroon tayo dito ng DOGE candlestick and parang shooting star type of candlestick na rin. Kaya lang, ang maganda naman dito sa candlestick na ginawa natin today is continuation ng ating mga higher lows. Ito po yung ating mga na-observe kahapon, plus yung ating closing price is still a high, considering na meron tayong naging strong move dito noong May 27. So higher high pa rin po yung create natin dito kay AC Energy, plus meron po tayo ditong magandang volume sa kanya. So kahit ganito po yung naging klaseng candlestick natin today, maganda pa rin po yung pwede nating ma-speculate kay AC Energy. Nagkaroon pa rin po tayo ng pag-breakout dito sa may 7.40 area. So we still have an option to hold. Maganda pa rin po yung momentum or support ng market na makikita natin, and evidently makikita rin po natin yan dito sa ating mga indicators. And also, yung binabantayan nga po natin dito kay AC Energy, dito sa kanyang monthly time frame,
is naka-completely breakout na po tayo dito sa 7 pesos. So meron po tayo ditong strong move talaga, support ng ating market dito kay AC Energy. And kung mapapansin po natin, talagang makaka-experience po tayo dito ng resistance as early as 7.40. Yung resistance po na yan is 7.40 to 7.50 kasi siya po yung ating naging resistance noong March 2021. Pero mapapansin po natin, napakaganda po ng ating momentum from passing down the month of May to June. So nagsimula out po tayo ng June above the May candlestick. So pwede pa rin po tayo mag-hold dito kay AC Energy. There's still a good chance na maapag-breakout pa rin po tayo dito sa 7.50, and yung maximum na profit taking natin dito kay AC Energy is dito sa 8 peso area. So dito po talaga tayo magkakaroon ng strong resistance, magkakaroon po tayo ng pag-pullback dyan, and it may take like a few months bago pa natin ma-breakout itong 8 peso area. Ito yung pinaka strong resistance natin. Sa ngayon, dito kay AC Energy, we still have time to accumulate shares, especially dito sa range ng 7.39 to 7.50 bago po tayo makapunta dito sa may level 8 peso area. So if we are positive, for example, makakuha tayo dito ng shares sa may 7.40, and then umangat siya hanggang 8 peso area, meron ka na po kagad 8% na pwede maging gain kay AC Energy. So check niyo po maigi yung magiging options natin for AC Energy. Dito CME closed at 10.06. Meron po tayong continuation ng ating pagtaas from yesterday na 9.70. Nagkaroon po tayo ng additional gain na 3.71% today. And upon re-evaluating itong si dito CME from this time, kung makikita po natin noong May 26, 2021, yung ating mga nagiging lows is tumataas. So nagkakaroon po tayo ng higher lows dito during the consolidation noong May 26 hanggang May 31st. So nagkaroon na nga po tayo dito kahapon ng pag-breakout dito sa may bandang 9.60 area, and then nasundan pa po ngayon ng ating pag-breakout dito sa may 9.95 area. So very strong momentum po yung nakikita natin dito kay dito CME as of the moment. Kung titingin po tayo dito sa ating monthly time frame kay dito CME, ang ating china-challenge po ngayon is itong level ng 10.40. So makikita po natin from March, April, and May, puro decline po tayo dito ngayon. Pero since meron po tayong magandang momentum kay dito CME, as of the moment, there is a good chance na ma-reach po natin itong 10.40 area. So probably within 2 or 3 days, ma-reach natin itong 10.40 area. Kung magtutuloy yung ating momentum, immediately mabi-breakout po natin yan. Pero kung magpo-pullback naman tayo, it's okay. It will still be considered a healthy pullback kasi sunod-sunod na nga po yung pagtaas natin dito kay dito CME. So sa ngayon, ang maganda po is i-clear out po natin. Meron tayo ditong initial sign na kini-clear out natin na ito yung ating magiging support, bagong support itong 9.90, at hindi naman po natin na speculate na mabi-breakdown natin to anytime soon. So ayan po yung magandang ginawa ng market. Aside from clearing out na meron tayong good support dito sa 9.60, tinaas pa po ng market yung kanyang current support dito sa may 9.90. So if we are trying to enter or accumulate shares dito kay dito CME, ang maganda pong support na pwede natin makita is any price near dito sa may 9.95. So kung nakakuha ka man today sa pinakamataas na price natin na 10.06, it's still okay. There's a good chance na marireach natin itong 10.40 or even breaking it out. So ayan yung ating mga aabangan kay dito CME. So again, kung magka-pullback man tayo dyan, kasi 3 months tayong nag-resist dyan sa 10.40 area na yan. So it's still okay kasi we have a good support dito sa may 9.90 area. So check nyo po maigi magiging options natin for dito CME. Merrimart closed at 4.72.
Meron po tayong bounce or gain today na 4.42%, and nung nire-review po natin itong si Merrimart kahapon, na-observe nga po natin itong ating mga red candlesticks na gumagawa po tayo ng ating mga lower lows. So medyo naging bearish yung dating natin kahapon, and we are speculating na bababa pa yung price natin dito banda sa may 4.40 kasi nga po mga lower lows yung ginagawa natin. Kaya lang, ang pinakamababa na ngayon ng ating markets 4.50. So, nag-trade pa rin po tayo above the moving average 9, and even actually during these days nung ating mga red candlesticks, we are trading above moving average 9. So, meron tayong good momentum dito kay Merrimart. In any case, meron na po tayo dito ngayon good support na 4.50 and even 4.70 area. So nagkaroon na po tayo ng breakout dyan. Kung titingin po tayo dito sa ating monthly time frame, maganda pong candlestick yung ginagawa natin today, and we are heading towards to challenge itong 4.89 to 5 peso area. So ito po yung ating magiging parang first tranche ng profit taking. Kung titingin po tayo dito sa weekly time frame, dito po natin ma-appreciate yung mga blocks na madadaanan natin dito kay Merrimart. So sa ngayon po, kini-clear out ng market natin na meron na tayong good support sa 4.70 area, and yung first tranche ng pwede natin ma-experience ng block or profit taking is dito banda sa 4.89. Ayan po yung ating nagiging resistance hanggang dito sa 5 peso area. So meron pong good chance tayo, mga 80 to 90% marireach natin itong 4.90 to 5 peso area, and then pullback muna tayo sa kanya. So healthy pullback naman po yan kung sakali, pero if you are looking for trading for profit taking area in the short term, ayan po yung pwede natin maging profit taking area, 4.90 to 5 peso area. So if you are looking to entry or to enter or to accumulate shares dito kay Merrimart, yung 4.70 po natin is malapit sa ating closing price today na 4.72. So maganda pong pumasok dyan. And kung makasalo po tayo ng shares dito sa may 4.70 or kahit dito na sa 4.72 na ating closing price, upon reaching itong 4.88, meron na po kagad tayong 3% na gain dyan. Moreover, kung marireach niya po itong ating 5 peso area, meron na tayong 5.92. And then, you still have an option to hold kahit mag-pullback po yan, kasi meron naman po tayo matibay dito na 4.70 area na support. And kung re-evaluate po natin itong si Merrimart using the monthly time frame, bago po tayo nagkaroon ng sunod-sunod na decline or panghihina ng kanya momentum, nagtitrade na po tayo dyan sa may 6 peso area. So ito yung ating major profit taking area dyan kay Merrimart, sa may 6 peso area. So nasa magandang position po tayo ngayon kay Merrimart. Kung makakuha po tayo dito ng shares sa may 4.70, and then if we are going to be patient enough to wait hanggang 6 peso area, pwede po tayo magkaroon ng gain na 30% sa kanya. So check niyo po maigi yung magiging options natin for Merrimart. Mega World close today at 3.21, and nasundan po yung ating gain kahapon, yung ating closing price na 3.08. Nagkaroon po tayo na additional na 4.22% gain, and hindi rin po nag-materialize yung tinitingnan natin mga lower highs dito kay Mega World, dahil in-speculate po natin na bababa pa ulit tayo dito sa may bandang 3 peso area, and nandito naman po sa loob ng ating uptrend channel. So meron po talaga tayong magandang momentum dito kay Mega World, and nagkaroon nga po tayo ng pag-breakout today dito sa ating 3.20 area. So maganda po yung number of trades natin, pati na rin po yung support natin coming from the foreign investors. So kung papansinin po natin, bumalik po ulit yung support natin from the foreign investors after po ng 4 consecutive trading days ng selling pressure dito sa ating net foreign indicator. Kahapon, meron tayong initial sign na nabawasan na yung kanilang selling, and then today nga po, pumasok po ulit sila dito kay Mega World. So kung titingnan po natin si Mega World sa kanyang monthly time frame, naka-breakout na po tayo dito sa ating 3.20 area, and we are now heading towards above 3.30. So kung titingnan natin dito sa monthly time frame, medyo wala naman tayong harang
The reason why naka-highlight po itong 3.27 natin kasi siya po yung ating nagiging resistance for 12-month time frame dahil bumaba nga po tayo sa level natin noong 2013. So kung titingnan po natin in the big picture si Mega World, nasa magandang area po siya dahil nasa pinakamababang area po tayo since 2013. So madali na lang po tayo makaka-breakout dyan sa 3.30 area dahil maganda nga po yung momentum na tinitingnan natin sa kanya. And yung possible na pwede maging first tranche of profit taking area dito kay Mega World is magi-start po dito banda sa may 3.40 to 3.50 area. So ang tinitingnan na po natin ngayon na bagong magiging strong support natin is itong 3.30. So as early as now, kung meron naman tayong buying power, pwede tayong mag-enter dito kay Mega World or mag-accumulate ng shares dahil by tomorrow or the day after tomorrow, ito na yung tinitingnan nating bagong strong support, 3.30, and then pwede po tayong magkaroon dito ng initial na block dito banda sa may 3.40, maximum sa 3.50 area. So meron po tayong tinitingnan dyan na range na 9% gain. So kung makakuha po tayo by tomorrow dito sa may 3.22 and then mahintay po natin siya hanggang 3.50, meron po tayong magandang gain dyan na 11%. But then again, nasa pinakamagandang area tayo ni Mega World dahil nasa low po tayo ng 2013 and prior the pandemic, ang common denominator po natin dito sa ating mga yearly time frame is nandito tayo sa may 4.20 area. So maganda po yung area ni Mega World ngayon, depende na lang po sa ating trading plan. So check niyo po maigi yung magiging options natin for Mega World. Apollo Global closed at 0.1830. Meron po tayong pag-bounce today na 1.10% and apparently mahina pa rin po yung momentum na nakikita natin dito kay Apollo Global. Unang-una na po dyan yung ating volume. Anemic pa rin po yung ating volume. Yung number of trades natin is kukonti pa rin, although meron tayong mangilan-ngilan na foreign buying today na 182,000. Kung titingnan po natin itong chart ni Apollo Global, hindi pa rin po tayo nakaka-breakout dito sa ating moving average 9. Normally po kasi kapag merong magandang momentum ang isang stock, dapat po nagtitrade tayo above moving average 9. Pero this time, we are trading below the moving average 9 and then hindi pa rin po natin naungusan yung ating parang pinaka naging high kahapon. So mahina pa rin po yung sipa niya, yung high pa rin natin ngayon is 0.1840. So unfortunately, medyo magiging bearish pa rin tayo dito kay Apollo Global. More on bounce play pa rin po yung pwede nating ma-speculate sa kanya. Kasi from this high, nakita natin dito na ilang beses po natin siya in-attempt na i-breakout pero hindi po natin siya na-breakout and then gumagawa tayo ngayon ng lower high. So, pwede po natin siyang abangan dito sa may 0.1780 for bounce play and then pwede po tayo mag-target or mag-profit taking dito banda sa may 0.18 area. Pero if we are looking for a strong support na pwede natin maita sa kanya, pwede siya actually dito banda sa may 0.1760. So may kita natin itong low natin na 0.1780, nagagawa natin siya intra-week. So parang normal lang kay Apollo Global na itouch itong 0.1780. So if we are looking for a strong support, dito po yan banda sa may 0.1760 and more on bounce play pa rin po yung pwede natin ma-speculate kay Apollo Global. So for the next bounce play, maganda siyang abangan dito sa may 0.1780 and then siguro pag reach dito sa may 0.18 area or depende sa trading plan ninyo dahil mababa lang yung nakikita natin na possible na i-gain natin, yun lang talaga yung pwede maging bounce play na ito ni Apollo Global. So as of the moment, wala pa rin tayo nakikitang support from the market considering na bumaba na yung price natin dito kahapon hanggang 0.1760 pero yung volume natin is maliit pa rin. So again, more on bounce play yung nakikita natin dito kay Apollo Global. So check niyo po maigi yung magiging options natin for Apollo Global. Pure Gold closed at 38 pesos. Meron po tayong gain or bounce today na 2.84%. Kung titingnan po natin itong chart ni Pure Gold,
After po natin ng strong move dito, nagkaroon po tayo ng strong move sa kanya from this low noong May 25. Nagkaroon po tayo ng strong move hanggang 39.20 and then nagkaroon po tayo ng block dito sa area na to. Kung titingnan po natin siya in the weekly time frame, talaga magkakaroon po tayo ng block dyan dahil maraming beses po nating inattempt i-breakout itong area na to, especially po nung March 22 week. Pero after po nun, nag-decline pa rin po siya and tuloy-tuloy pa rin siyang bumaba. And then ngayon, nag-re-attempt tayo nung week ng May 24th to break it out, pero it looks like na nagre-resist pa rin po tayo dyan sa 39.20 area. However, kung titingnan naman po natin siya sa daily time frame natin, meron pa rin tayong momentum na nakikita dahil we are still trading above the moving average 9. Kaya lang, meron tayong mga ilang red flags kagaya ng ating net foreign, so napakalaki nito, 28.74 million, plus yung ating volume is hindi siya ganun kalakihan. Kumbaga parang normal volume po siya, so mahina yung support natin sa market. Natira lang po itong ating moving average 9 dahil po dito sa strong move na ginawa natin noong May 26. So definitely maganda yung momentum na makikita natin dito sa ating mga indicators, especially dito sa ating MACD. Malaking space between the blue line and the red line and meron tayong positive histogram. Pero again, wala tayong makitang support coming from the foreign investors, and for the span of 2 trading days nakita natin na nadadagdagan yung ating selling volume dito sa ating net foreign indicator. So it looks like na significant pa rin po itong 39.20 area natin. So malalaman po natin yan, medyo critical or mga nasa 50-50 chance po tayong makaka-breakout dito sa ating 39.30. Maaring bounce play lang po ito or parang panibagong lower high. Dito po is nagkakaroon pa rin tayo ng resistance dito sa ating moving average 200 dito sa ating green line. And again, yun nga ang tinitingnan kasi natin dito is yung ating history, yung ilang beses nating inattempt na i-breakout itong 39.20 area or as early as 38.50, pero nag-re-resist pa rin tayo. So medyo mahina pa rin yung tingin natin dito kay Pure Gold. Malalaman natin siya within the week. If within the week magkaroon po tayo ng breakout dito sa 38.50 or gumawa tayo ng mga sunod-sunod na mga higher lows, magkakaroon po talaga tayong chance na ma-breakout itong 39.30. Pero kung within the week, puro lows na po yung gagawin natin, apparently hindi pa po ready yung market mag-trade above 38 pesos and pwede tayong mag-pullback dito sa may 37.30, maximum dito sa may 36.60. So ayan yung mga kailangan nating bantayan kay Pure Gold. So check nyo po maigi magiging options natin for Pure Gold. Globe Telecom closed today at 1,835. Meron po tayong continuation ng ating gain na 0.44% from our previous closing price around 1,827. Kung titingnan po natin itong ating chart, meron po tayong consolidation na nakikita dito. Nag-start po siya noong May 3rd, 2021, and in the short term or in the period of 3 trading days, meron po tayo ditong na-observe na kalakasan ng kanyang momentum. So meron tayo ditong binubuo na mga higher lows sa kanya and meron tayo ditong indecision ng ating market. So tingnan po muna natin itong si Globe sa kanyang 1-year period or 12-month period chart. Makita po natin na nasa pinakamagandang position tayo ngayon, 1,835. Nasa record low po tayo noong year ng 2017. So prior the pandemic, prior nung 2020, nung 2019, nagtitrade na po tayo dito banda sa ating 2,000 peso area. And kung imi-mirror po natin yung ating performance 2020 versus 2021, nagkaroon pa po tayo ng low noong 2020 dito banda sa may 1,580 area, and then napaangat po siya ng market bago matapos yung taon dito sa may bandang 2,000 peso area. So ito pong 1,835
nasa magandang area siya, and there's a chance na gayahin niya rin po yung ating performance last year and mapataas po ulit ng market yung kanyang price dito banda sa may 2,000 peso area. So kung makasalo po tayo dyan sa 1,800 area and then umakyat siya ulit dito sa 2,000, meron naman po tayong 10% gain na tinitingnan sa kanya. Pero sa ngayon, titingnan pa rin po natin dahil hindi pa rin po maganda yung volume na pinapakita ng market. Meron po tayo ditong indecision. Pwede po siyang tumuloy na tumaas ulit and then mablock na naman tayo dito sa 1,870 area and then mag-slide down po ulit tayo dito. So ito yung binabantayan natin sa kanyang consolidation stage. Kapag po nagkaroon tayo ng breakout dito, ibig sabihin tataas na po yung price ni Globe. Pero kapag hindi niya po na-maintain itong consolidation and then mag-breakdown pa tayo dyan, there's a good chance na bumaba pa tayo further dito sa 1,740 area. Kaya lang, mind you, yung tinatakbo ng ating PSEi ngayon is pataas na. So, more probably, itong indecision ng market is more on pataas. So, baga 60% chance na pwede tayong magkaroon ng magandang galaw dito kay Globe dahil nga po kung titingnan natin yung ating PSEi is nagiging maganda na yung kanyang momentum. So, check niyo po maigi yung magiging options natin for Globe Telecom. Chelsea close today at 3.05. Meron po tayong pag-pullback today na 0.97%. And kung papansinin po natin itong si Chelsea, meron po tayong mga ilang red flags na nakikita sa kanya. Yung number of trades po natin is ilan lang po, 93. And then yung volume natin is hindi naman ganun kataasan. So kumbaga parang ilan lang po yung supporters natin from the market dito kay Chelsea. Kung ikukumpara natin sa ibang mga stocks na ni-review po natin, napakababa po ng number of trades ni Chelsea. So magiging mahina rin po yung galaw ni Chelsea per day. So makita naman po natin na maliliit na candlesticks lang po yung ginagawa natin dito kay Chelsea. So tingnan po muna natin itong si Chelsea sa kanyang big picture dito po sa ating 12-month time frame. So dito po sa ating 1-year time frame or 12-month time frame, meron po tayong na-observe dito kay Chelsea na downtrend channel. So beginning 2017, from this high na around 11 peso area, nagkakaroon na po tayo ng ating lower high. So meron po tayo ngayon dito na strong resistance around 5.18 area dito sa ating 12-month time frame. And kung titingnan po natin yung ating performance last year 2020, bumaba pa po tayo dito banda sa may 1.90 area. So ngayon medyo nasa mataas na area tayo, 3 pesos, and it looks like yung pinakamababa lang natin for this year na 2021 is 2.60. So in other words, nagkaroon naman po tayo ng magandang momentum for the year na 2021. Kaya lang very significant po yan kasi downtrend channel. So mahina yung support from the market, mahina yung galaw, and then pababa po yung ginagalaw ni Chelsea. Tingnan naman po natin siya dito sa ating 1-month time frame or sa ating monthly time frame. Sa ngayon po, nagkakaroon tayo ng consolidation between 2.85 area to 3 peso area. So 3 months na po tayong tumatakbo dyan. Hindi pa rin po tayo nakaka-breakout dito sa may 3 peso area, although yung price po natin ngayon is 3.05, pero we can still consider na hindi pa siya completely breakout kasi nga po mabagal yung ating nagiging galaw. Ang maganda naman po is mini-maintain natin yung pagte-trade above 2.85. Dito sa ating weekly time frame, ganyan din po yung makikita natin. So meron tayo dito ang momentum na nakikita dahil gumagawa tayo ng ating mga higher lows. So yung pinaka-low natin dito noong May 17th week is 2.64, then naging 2.86, ngayon is naging 3.01. So lumalapit po tayo ngayon dito sa ating moving average 9. Pero yun nga po, medyo mabagal pa rin yung galaw ni Chelsea, and then makikita natin na meron tayo ditong parang indecision ng market, and then meron na tayo ngayon dito na initial confirmation or confirmation na hindi pa rin po kaya ng market mag-breakout dito sa may 3.06. So if we are planning to enter or accumulate ng shares dito kay Chelsea dito sa may 3.05 area, medyo high risk po yan. Probably by the coming trading days or weeks, since mabagal nga po yung galaw natin dito kay Chelsea,
is bababa po ulit tayo dito sa may 2.87. Pero kung sakali, marami pa naman po tayong available na stocks, especially ngayon gumaganda na yung takbo ng ating PSEi. Pataas na po or bumabalik na yung ating momentum, might as well check other stocks dahil wala pa po tayong masyadong magandang aasahan na galaw dito kay Chelsea. So check niyo po maigi yung magiging options natin for Chelsea. Dogecoin is currently trading at 0.39. Patuloy pa rin po yung paglakas ng momentum na na-observe natin sa kanya. Today po is naka-crossover na po tayo dito sa ating moving average 50, and kung magpapatuloy pa po yung kalakasan natin sa kanya, there's a good chance na ma-breakout po natin itong ating blue line, itong ating moving average 20. So may kita po natin puro higher lows and mga higher highs na po yung kinikreate natin kay Doge currently. Marami rin po tayong number of trades as of the moment, 1.16 million. Kung titingnan po natin itong ating mga indicators, especially itong si stochastics, going overbought area na po, and itong si MACD natin is about to cross over. So kung titingnan po natin itong si Doge sa ating weekly time frame, ang pwede po nating maasahan na pwede tayong magkaroon ng resistance is upon reaching itong 0.44. So ito po yung ating first tranche of profit taking. Possible po tayong ma-block dyan and magkaroon po muna tayo ng pag-pullback. Meron din po tayo ditong immediate support dito po sa bandang 0.37. Siya po yung ating naging resistance nung April 26 week, and then support naman nung May 3rd. So ngayon po is naka-breakout tayo dyan. So magandang area yung 0.37. So kung sakaling mag-pullback tayo ng konti dyan sa 0.37, pwede naman pong sumalo or mag-average down sa kanya, and then mind lang po natin itong 0.44. So dito tayo makakita ng resistance sa kanya. Possible upon reaching yan is mag-pullback po muna tayo dito sa may 0.40 area. Pero generally, maganda po yung support ng ating market as of the moment kay Doge. Maganda po yung ating momentum, and there's a good chance na ma-reach po natin itong 0.44 within the day or the day after tomorrow. So check niyo po maigi yung magiging options natin for Dogecoin. ADA is currently trading at 1.79. Meron din po tayong pag-breakout today dito sa ating moving average 20. So nakaangat na po ulit itong ating moving average 9. And makita po natin itong ating alignment of the stars, or we are trading above the moving averages. So maganda po yung momentum or support ng ating market dito kay ADA. Number of trades po natin is 400,000. So marami po tayong support. Makita po natin dito yung ating kalakasan ng momentum dito sa ating MACD. Naka-crossover na po itong ating MACD, and then di po tayo nag-go below 0, so naka-above 0 po tayo. So maganda po yung momentum na tinitingnan natin. Si RSI natin trading above 50, si stochastics natin is nasa overbought area na po. So maganda yung ating momentum, and we are now looking for a possible profit taking area. Makita po natin dito sa ating weekly na naka-breakout na po tayo dito sa ating 1.76 or 75 area. Ito yung ating strong support as of the moment. So there's a good chance na ma-reach natin tong 1.93, and medyo hindi pa naman siya ganun ka-strong na resistance. So there's a good chance na ma-breakout po natin yan immediately, and then pagdating po dito sa 2.15 or 2.30 area, dito tayo magkakaroon ng matinding resistance sa kanya. Pero sa ngayon, more on momentum yung nakikita po natin kay ADA, and more chance na ma-meet po natin itong 2.15 or 2.30, or even na ma-breakout po siya kapag nagsunod-sunod pa po yung good momentum dito sa atin kay ADA. So alam naman po natin sa cryptocurrencies, possible po talaga magkaroon ng breakout dito. So ngayon, since meron siyang magandang momentum, naka-breakout tayo dito sa 1.75. Kung meron naman tayong extra volume or buying power, pwede tayong mag-entry dyan or mag-average down. Then watch out lang tayo pagdating dito sa 2.15 to 2.30 area. So check nyo po maigi yung magiging options natin for ADA. Ethereum is currently trading at 2,700.
And dito po sa ating chart, makikita po natin yung consolidation natin. In the short term, meron po tayo ditong support around 2,629 and then nagkakaroon po tayo ng resistance dito sa 2,700 pataas. Ang maganda naman po sa ginagawa ng ating market dito kay Ethereum is nagkakaroon po tayo dito ng ating mga higher lows beginning po dito sa low natin noong May 30th, 2021. So meron po tayong momentum na nakikita sa kanya and we are trading above the moving average 9. So meron po tayong magandang momentum and we are now challenging itong 2,700 area. So yung magandang momentum din po natin makikita natin sa ating mga indicators. Sa stochastics, we are almost overbought area dito sa ating MACD, pa crossover na po siya. So nababawasan yung ating selling pressure. Kung titingnan po natin itong si Ethereum sa weekly time frame, dito po natin makikita yung magandang momentum niya. We are trading above the moving averages. Dito pa rin po yung ating alignment of the stars. And then dito po talaga is makikita natin na meron tayong resistance na pwedeng ma-observe dito sa may 2,700 area. Pero since meron tayong magandang momentum, there is a good chance na ma-breakout po tayo dyan. And then we are going towards dito po banda sa ating 3,400 to 3,900. So hanggat meron po magandang momentum, okay lang po namang pumasok or mag-average down sa kanya, especially na malapit pa lang tayo dito sa ating moving average 9 or dito sa ating daily is pa-crossover pa lang po itong ating moving average 9 dito sa ating moving average 50 and 20. Kumbaga nagbabawi pa lang po siya ng momentum. So generally, maganda yung momentum. Pwede po tayong pumasok dito kay Ethereum. So check niyo po maigi ang magiging options natin for Ethereum. And that's it for today. Kung nagustuhan niyo po itong video na ito, please don't forget to like it and share it as well para mapagbigay insights din po tayo sa iba. And also, kung meron po kayong additional information or thoughts dito sa review na to, comment nyo lang po yan para makatulong din po or makapagbigay information din po tayo sa iba. At sa inyo po na gustong magpa-review ng kanilang mga stocks, comment nyo lang din po yan para maisama po natin sa ating next session. And sa mga bago po nanonood ng video na ito, don't forget to subscribe para lagi po kayo maging updated sa mga bagong videos na nilalabas po natin. Maraming salamat po. I'll see you soon. QRepubliC.